Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol Hen. Tita. Dani Chinita. Ako ang palaging shoulder to cry on ni Jeline pag sinasaktan siya. Feel good morning, Kolantids, lalo na sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas. Ay, wala pala. Ng nakalipas. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kent. Totoo nga pala yung pag-ibig, no? Mahal ko po si Jeline. Parehas po nahulog ang loob namin sa isa't isa. Ako po yung SG sa pinapasukan niyang pabrika. Alam niyo naman pag mga SG... Babaero. Hindi nga. Pilyo? Tumutulong lang naman. Wow, very superhero. Tuwing may problema siya sa kanyang boyfriend, Check. ako palagi ang nagpapayo sa kanya. Nahabaan niya yung pasensya kasi minsan ganun talaga mga lalaki. Pag maganda yung jowa, nagiging seloso. Pero yung pananakit, parang hindi ko po tinotolerate yan kasi magjowa pa lang kayo, nananakit na. Paano pa kaya kung nag-asawa kayo? Check. Ako. Kaya naman po, Thank you, Ralph. mamaya na kayo mag-usap ni Ralph. Kailangan ko si Ralph. Isang beses nakita ko po siyang may mga pasa sa braso. Ate ko na sinabihan yan na walayan mo na yan. Ayaw makinig. Mahal eh. At dito na natin simulan. Ang mga katas ng aking nakalipas.
ikaw kasi ang tigas ng ulo mo. Sinabihan na kita na iwan mo na yung... Iwan mo na yung si Ralph. Ralph ba yun? Hindi, iba yun, iba pa to. Iba ba yan? Ala, ayan na si SG Kent. Jeline? Kanina pa kayo dito? Kanina nag-break lang kami kumain. Sige, may iwan ko muna kayo, ha? Mars, Sige na, kausapin ka dyan. Bang, may pasaka na naman. magkakaroon kasi ako. Yan ka naman, didepensahan mo na naman yung lalaking yun. Ganon din sinabi mo yung kay... Ano ba yun? Basta. Huwag mo na kasi ipagtanggol. Huwag mo nang pagtakpan. Hindi ko pinagtatanggol. Ano lang talaga, magkakaroon lang talaga ako. Sabi ko naman sa'yo, kung selos lang, normal yun. Pero sasaktan ka, magjowa pa lang kayo, ibang usapan na yun. Kid, ano ba to? Kahit masakit yung mga pasak, mas masakit kasi kapag naghiwalay kami. Mas hindi ko kaya yun. Mas hindi ko kaya yung sakit doon. Kailangan magtitiis. Hindi ka dapat ginaganyan eh. Hindi mo deserve yan eh. Kasalanan ko din naman kasi. Nagsalita ako ng masasakit. Nanumbot ako. Siyempre galit ka na eh. Pero hindi ka pa rin dapat saktan ng lalaki. Ang tunay na lalaki, hindi nananakit ng babae yan. Dapat minamahal. Mahal naman ako. Mahal niya ako. Ilang beses ka na bang umiyak sa harapan ko? Ibigan tayo eh. Sorry. Niyakap niya ako. Ididiin ko pa. Halika nga, ano? Hindi, ang ibig ko sabihin kasi, walayan mo na. Update kita. Ngayon, salamat. Pasensya ka ng tigas ng ulo ng kaibigan mo. Basta update mo ako. Ha? Okay? Kaya mo yan. Palaging ganun yung eksena, Colin Teats. Sabihin niya, iwalayan niya. Tapos, di pa rin pala. Magtatakpan niya. Poprotektahan niya. Ganun siguro pag nagmahal ka, medyo tanga-tanga ka. Bainayaan ko na lang po siya. Kahit masakit man sa akin, wala naman po akong karapatan eh. Isang araw, ay, Chip! Ayan, Chip, bag ko, Chip. Inspection lang po, ha. Chip, ayan ang bag ko, Chip. Hello, Chip. Bago lang po ako dito. Bago lang po ako dito. Bago ka lang dito. Ako mag-guide sa'yo. Po, bago lang ako dito sa company. Chip, ang gwapo niyo po. Andito po sa pempem ko ang bag ko. Actually, ako yung Chip. Ako mag-inspect. Uy! Sige, ma'am. Okay na po yan. Diretso, pasok na po kayo. Ba't sila po chinek niyo? Ako din po. Stickin niyo din ako. Ako may stick ako dito. Hindi. Okay na po yan. Ayun. Okay na po. Kapkapan niyo po ako.
Bawal po, ma'am. Dapat babae rin. Baka may deadly weapon po ako. Ako na lang magkap-kap, ma'am. Pwede mag-volunteer? Chip, nandito sa... Hindi, diretso na po. Ah, Diretso na po. sure ka po? Opo. Baka meron po akong mga armas sa singit. Hindi niya pa i-check. Ako na nga mag-check ng armas sa singit. Baka wala nang bala yan. Balahan natin. Ay, sige po, pasok na kayo. Oh, Jeline. Ay, Ralph. Ken. Check mo yung bag ko. Ay, okay na yan. Wala ka namang Check sigurong mo. kinuha dyan sa Check loob. mo lang. Meron akong... Baka nandyan yung puso ko. Ay, Check mo lang. Check mo lang. Tingnan mo yung teka cellphone lang. ko. Hindi Parang na... happy ka. Check mo nga yung cellphone ko sa loob ng bag. Di ba lagi kong... Tamo, hindi ko na wallpaper kaming dalawa. Uy, iba na ang wallpaper mo Picture mo na. That's... mabuti Siyempre, yan. self-love. Tsaka, dinilit ko na yung mga pictures namin sa gallery ng cellphone ko. Okay ba yun? Para kasi, di ba, Hindi. out of sight, out of mind. Sandali lang. Par, ikaw muna dito, saglit lang. May kausapin lang ako. Hi, Miss Jeline. Hello. Dito. O, ano na? Proud ka? So, wala na kayo? Totoo ba yan? Legit ba yan? Legit to. Sige, dahil dyan. Dahil dyan, hindi ako muna ang magdadahil dyan. Sige nga. Huwag na natin patagalin pa. Sabi ni Jello kagabi. Huwag na natin patagalin pa. Libre kita ng kape mamaya. Okay. Huwag na, tapsilog na lang. Nagugutom ako eh. O, tapsilog kahit double egg, double corned beef, Sige. double hotdog. Tara, mamaya. Uy! Ba't mo ko yun? Beso lang eh. Hindi yun halik, beso lang yun. Thank you ko yun kasi hindi ko alam kung paano ako kung wala ka. Thank you Aba. Akong bala sa tapsilog mo. 3 days siguro. 3 days supply ng tapsilog. Okay ba yun? Okay. Sorry. Grabe naman. Busog na busog. Kakahiya. Sorry. Sarap eh. Sarap mo mang libre dito sa Tapsilugan. Pero alam mo, kulang pa yan sa mga pag-absorb mo ng sama ng loob ko, pag-absorb mo ng toxicity ko, pag-absorb ng mga pag-iyak ko, kulang pa yan. Yan. Teka. Oh, may dessert? Polvoron. Galing to kay Tito George ko. Tapos... Tinda niya yan? Hindi, namimigay talaga yun. Ano? Kaya ka. Gusto ko 3 para I love you. Ayan. I Thank love you you. too. Ano? Wala, sumagot lang ako sa I love you mo. I love you too. Pulburon. Sarap yan. Subukan kita. Sige, ikaw muna. Sa'yo yan. Hindi, ikaw to. Sa'yo nga yan. Sige na. Dali, Kiliti. Okay, nakakainis. Nainis ako dito! Gusto ko ng polvoron, walang magbigay! Alikabok na lang ang hinihigit ko! Tubig mo na. Dahil lang, nabilaukan ako sa polvoron. Ken, thank you Sobrang, hindi ako magsasawang po ulit-ulitin. Thank you. Ano ka ba? Siguro, kung wala ka, baka nagpakamatay na ako. Hindi, seryoso. Uy, bibig mo. Hindi. Tigil ka nga. Seryoso yun. Kasi, noong mga panahong lagi ako sinasaktan, feeling ko, I'm less of myself. Walang kwenta. Ano ka ba? Kasi syempre, sinasaktan ka ng taong nagsasabing mahal ka. Pero, alam mo nung lagi mo kong dinadamayan, feeling ko may tao pang naniniwala sa akin at nagmamahal sa akin. Thank you Uy! O beso lang yun. Huwag kang kikiligin. Ka?
Sure ka ba? Ay, sumama ka kasi dito sa bahay. Alam mo naman, pag sumama ka, akin ka. Oo. Uy! Ken. Ay! Ken. Jeline. Ano? Jeline. Sige na. Jeline. Ken. Jeline. At naging kami nga po ni Jeline. Abangers! Saya-saya ko po sa loob ng siguro umabot na kami ng 5 buwan. Masaya ko po, inspired ako araw-araw. Subalit ba hindi pa ako nasabi sa kanya. Ano kaya to? Ano? Magpadala ka na ng Padala ka na, wala nang gatas ang anak mo. Oo, sinasabi ko naman na magpadala na ako. Magpadala ka, kundi sa barangay tayo magkikita. Magpadala na ako nung nakaraan na. Kulang yun, kulang. Kulang? Baka saan mo na naman ginastos yung pera na para sa bata? Magpapadala ka o hindi? Ang dami mo sinasabi. Oo, magpapadala na, Marie. Pwede ba? Oo na, papadala ako. Siguro may mga babae ka nang sinusustentuhan. Siyan ka na naman. Migil ka nga. Antayin ko ha. Oo nga, magpapadala ako. Ba't malungkot ka? May sakit ka? Teka, masama ang pakiramdam ko eh. Oh, andito ako. Huwag ka nang pumasok. Ano na lang tayo. Hindi rin ako papasok. Mag-fight. Hindi. Paano kaya to? Sasabihin ko kaya sa kanya na... Anong, may problema ka ba? Uy, sabihin mo sa akin, ang daya mo ha. Sasabihin ko na ba? Ken. Wag, Ken. Pag sinabi mo, iiwan ka niyan. Ken. Hindi, Ken. Uy. Maging honest ka. Ha? Ano? Ano meron? Uy, andito Jeline. ako. Oh. Gusto ko na kasi maging malinis eh. Ang ibig ko sabihin, maging honest sa'yo. Maging totoo. Bakit? Hindi ko maintindihan. Anong? Yung totoo may kalibin ako. Pero wala dito, nasa probinsya. May anak kami isa. Kaya naman eh. Ba't di mo sinabi yan? At ngayon mo lang sinabi yan? Para ka naman tanga. Para namang ano to, oh? Ken, ano nangyari? Ikaw na lang yung isang taong pinagkakatiwalaan ko. Tapos ngayon sasabihin mo sa akin, buong pagsasama natin, puro kasinungalingan ka rin? Sinabi ko na nga eh. Sinabi! Nung niloko mo lang ako? Hindi kita niluloko. Mahal kita. So ano pinagkaiba niyo ng ex ko? Kalabuan na rin kami nung nanay nung bata. Pero kayo pa din! So kabit pala ako, ending! Sabihin Ha? mahal kita. Huwag sabihin. Pare-pareho linya yung mga lalaki. Kapal ng mukha mo. Ginawa mo pa akong kabit. May anak ka. Jeline, please. Ano pinagkaiba niyo ng ex ko? Wala. Sino na pagkakatiwalaan ko ngayon?